Hi guys! Welcome back to UTV channel! Ang ituturo ko ngayon sa inyo ay ang Tagalog to Kapampangan ng mga prutas at gulay. Simulan na natin! Sili sa Tagalog, lara sa Kapampangan. Talong sa Tagalog, balasenas sa Kapampangan. Papaya sa Tagalog, kapaya sa Kapampangan. Kalamansi sa Tagalog, kalamunding sa Kapampangan. Ampalaya sa Tagalog, apalya sa Kapampangan. Tanglad sa Tagalog, sale sa Kapampangan. Duhat sa Tagalog, duwat sa Kapampangan. Kinchay sa Tagalog, kinche sa Kapampangan. Dalanghita sa Tagalog, dalangita sa Kapampangan. Malunggay sa Tagalog, malungge sa Kapampangan. Suha sa Tagalog, suwa sa Kapampangan. Saging sa Tagalog, sagin sa Kapampangan. Kamoteng kahoy sa Tagalog, kamuting dutong sa Kapampangan. Gabi sa Tagalog, gandus sa Kapampangan. Kabute sa Tagalog, payong-payungan sa Kapampangan. Dahon ng sibuyas sa Tagalog, sang sa Kapampangan. Petchay sa Tagalog, pitche sa Kapampangan. Melon sa Tagalog, milon sa Kapampangan. Sitaw sa Tagalog, kamangyang sa Kapampangan. Sana atin kayong abalo. Just comment down below kung meron ba kayong gustong ipa-translate to Kapampangan. Huwag niyo rin kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!